Ready, go. Ikaw yung Papa NJ. Oh, nana. Ko sanang advice kayo ko o ating ko kasing paglolo na. Makabigla na ka man yung pasyan, pakalapit. Oh, sige. Oh, nanong problema mo? Ating ko kasing paglolon. Ating kang paglolon. Wow, ngayon yung kasakit pasagutan. Masaki yung pagsagutan kay ba't? Tisay. Tisay. Oo. O ngayon ni nanong Pwede ko sana. Hindi na lang advice. O, dyan mo kong advice kung makanano kaya pasagot. Pasagot. Kasimple pare. So, initsura ngayon niya pining maglolo. Ako, apin. Nung paglolon mo niya kin chat bang yan nakakakit. Sagutan na kakanta. O, di ba? Kasi nung makanyang pare, siyempre, di ba? Magadwa isip. O, nung paglolon mo kin chat yan, kin text, nakakakit. Baka sagutan na kakagad. Makanano nung black na ako. Ali naka-block ta kasi nakapahikit eh. Makikipag-meet up kayo. Siyempre, pati may kipag-meet up ka kaya, talagang yung block na ka. Di ba? O, nano pa. Makanano nung chat ko na yaman tapos managkat siyang video call. Ay, ka mabibisa. Kasi ala, nang gana kayo kanita ka rin pa chepe palto ka kayo. Nano nga advice mo kayo tang bayuan na yan? Ba, Yuana? Kay, linisan mo yung katawan mo. Linisan mo yung katawan mo, makanyan. Kaya ba't makanyan ka kasi kuli? Balam ko, chika. Kapal din natin, tutuman. Pasagot kaya pakayakan yan. Actually, yan tang minunada kang amit. Yan tang nanden. Yak balo yung kay Dogs TV. Seriously, mayan kulob kaya ka. Oh. Di ba sabi ko, hindi Oh. ang galing na videographer mo ngayon. Oh. Bakit ko mayan loob kaya? Bakit? Makanya lang itsura rin bayag ko kakuli na lang. Puta na sana. Makanya lang. Layon may kaya. Bala mo kaya lang. Titabas lalo pa rin bayag ko. Makanya lang para tutuman. Kaya ba't? Sa bagay, mas nating na ka mga katawan ni Slim ka. Lako mo na yung kaya mo. Yung malan mo. Oo. Mati yung tato. Lawin mo naman yung katawa na oh. Oh. Pang machete. Kakulay ang dutong. Di ba? Alam mo naman oh. Kakulay ang dutong. Putang magluto kayo na no. Munta ko kayo. Panangabi eh. Joke mo po ha. Katuwan mo po kaya kay Dogs TV. Ayan. Pisyalan ko lang kaluburan ko po rin personal. So, miss ko lang mo po uling mainip kimbali. Uling puro ng negosyo. Pero pare, salamat. Yeah. Pare, Ngayon kayo, ako manyad advice kang Papa MJ. Bakit naman pare? Kasi manyad yung advice na din. Oo, madali. Gawin mo ngayon kamanyad. Yapin yung tutuyan, masakit yung katutuan. Kasi sasabi ko mong totoo. Oo. Di ba? Kasi nung sabi mo kung masating kang lalaki, pogi ka. Oo. Kumontra na rin. Kumontra na rin tayo. Viewers. The So at least, netizen. di ba? Oo. Kasalanan mo yun, minyad kang advice ka na ako. Basta tita mong manyad, itang baka nita pasagutan na ka par. Kay. Malibang kasi yung problema mo kasi itang pasagutan na kay. Ate ko pa nga kakit mong problema mo. Oro, pati pa pala. Oo, karakter rin. Nano pa, hintay, yung itsura mo. Thank you. Thank you, boss. Joke pa pare. Pero magaling ngayon ni Guy. Videographer ikit Oo, niya. solid yan. Oo. Ali, pipikuran kaya talaga eh.